Hello guys! Welcome back to JP Blacksmith. So ngayon guys, may iba't ibang sizes tayo ng pinuti at ginunting. Ito po yung 23 inch na pinuti. Ito naman yung 20 inch. Ito naman yung ginunting na 15 inch. Yan guys. Maya maya ay kukunin na po to ng may-ari. So itong mga sheets niya ay gawa din sa hardwood. At ito din handle niya. Yung ibang handle ay gawa sa buffalo horn. May pinuti tayong may handguard. Ito. Yung tambuko niya ay gawa din sa buffalo horn, yung lalagyan ng belt. At dito guys, may ibang klase tayong blade. Hindi po to matalas kasi pang trainer lang po to. Kasi kung matalas, pag nagtitrain, putol ang ulo. Oh no! Yan guys.